So guys, nandito na ang aking in-order. Yan. Yan, may ano pa, may mga sulat pa. Yan. And we will open this one, guys. Ito pala yung order namin na chocolate from Mr. Beast. Ayan. Tingnan na yan. So, dalawang flavor ito, guys. Ito yung milk chocolate. Ayan. At ito yung original chocolate. Ayan. Ang ganda ng color niya, no? Welcome. Real chocolate. Share.